balot ko din sa kanya panawana kang alasay sa kapinya. Panay ang pagkalampag at paghampas sa hawak nilang mga kaldero ang mga tiga-barangay Inayawan sa Cebu City. Wala raw aayaw, mag-iingay at mag-iingay raw sila. Ito kasi ang sinasabing paraan upang mairita at mabulabog daw ang pinaniniwalaan nilang kumuha sa 6 na taong gulang na batang itago natin sa pangalang Elena na anila itinago di umano ng maligno. Kwento ng ina ng bata na si Genevieve, alas 8 ng gabi nung napansin nilang nawawala si Elena. Ito ko sa Mumbalay kay nagtabyog ko sa kung usasad ka anak napatulog. Nak, so ka punta? Katong nilakaw siya, ako siyang gipangutan na, pero wala na siya nitubag. Nidagan siya kalit uban iyang mga kaduwa. Si Elena, naglaro raw sa tapat ng kanilang bahay, malapit sa rubber tree. Nakauli pa man siya sa mua ato niya. Gitawag na ko siya kay pakanon na. Natuog na akong anak. Ako siyang gigawas, gipangita. Mao na tong tayong mga. Pinaliya. Kung saan-saan na raw nila ito hinanap. Pero bigo sila. Abot sila og sapa. Basta lagyo ang naabot sa mga uyuan. Kasityo po namo. Alasay sa kapinawa ang bata. Magalas na pa daw pag ipumakit eh. Hindi pa raw nakatulong kina Genevieve ang kanya-kanyang hinala ng mga kapitbahay. Kinidnap ang bata. Baka pinagtripan ng mga adik. Kinuha na yung kanto. Kaya pagka-oras atong pagkakuan na, itabua, gingnan na gikuan na. Ati, gawas na taon ati kay amay nakauna na nga among ipakuan, subay. Ang tinutukoy nilang subay ang paghahanap o pagtetrace sa kinaroroonan ng bata. Kaya dito na sila sumangguni sa manggagamot. Ug kinsay naay sig kanang o cellphone atong tuwagan si nang nining kay atong ipasubay mentas bag-o pa kaayo. Kaning subayan na. Kung naay matag-anaan kaning kahoy mo taas siya. Ipangayuan mig kuan niya pangalan sa bata nga nawa. Nya pagsubay na ako nga mao na ang bata. Itaas man ni ang kahoy. Wala kung manamaan nato nga ang nagtago na ato niya. Dili gid nato. Naara na diha, gitapigan na pagsaba-saba lang mo to mga siglingan jud tanan der. Halos buong barangay nagbayanihan sa pag-iingay. Walang humpay nilang pinagahampas ang mga bit-bit nilang kawali at kaldero sa pag-asang maririndi ang sinasabing maligno para raw ilabas na nito ang bata. Pero habang lumalalim ang gabi, mas lumalalim din ang pag-aalala ni Genevieve. Lalo't hindi raw ito ang unang beses na may nawalang bata sa kanilang barangay. Sa una sad na ay nahitabo inana diri, nya kadugay-dugay na mo to akong anak mo puy nasundan ron. Ang kapitbahay nilang si Adelina, nagpausok na rin malapit sa truck kung saan daw huling nakita si Elena. Hanggang si Adelina may napansin sa nakaparadang truck. Pag-ispat na ko dito sa may gilid sakyanan, una ang nakita nako, tail ra gyud sa iro. Di wala ra ko. Pero lain man gyud ang akong lawas atong higayon na, murag nanginit, unya murag na bitad sa ako ang buhok diri sa likod. Unya mo to ning syagit ko na ay bata. Pagkakita nako sa bata, ang itsura gyud niya kanang itong kayong ang iyahang nawong, ang iyahang mata pula. Ako di man jud kumutuo kanang gitago-tago, maligno, pero katong time lahi gyud ang akong gibate. Ako na yung nagbuhat, nagdadali akong pumunta sa maraming tao. Hindi siya umiyak, parang mukha ng aso na parang galit. Yung kanyang mata ay maitim, parang ng puti, pero hindi siya basa. Abo rin yung mga abo. Galing sa lupa, hinila ko. Gika na mig barangay pagkataw-taw diri na mi pauli. Tahos man mi kay ngita pa mi kay naman mi nadunggan lagi nga nanawag pa sa iyang pangalan. Ang 6 na taong gulang ng itago natin sa pangalang Elena mula Barangay Inayawan sa Cebu City. Halos 2 oras na nawala.
Paniniwala ng mga residente, itinago di umano ito ng isang maligno kaya para marindi raw at ibalik nito ang bata, nag-ingay sila gamit ang mga sandok at kaldero. At makalipas lang ang ilang oras, walang kung ano-ano, biglang lumitaw si Elena. Baga siyang diri mata kay hagbayan naman dito siyang hinilak sa kanmulo pa siya gipangita. Ako, di man dyan kumutuo ka ng gitago-tago, maligno-maligno. Pero katong time, lahi dyan ang akong gibate. Si Elena, ikwinento ang buong pangyayari. Naglalaro lang daw siya sa may truck nung may di umano humila sa kanya. Kung kumubutang sa ilalong truck, di man makita yung nangka, yung mga gitabunan. Human ato kay, iya ko gisod sa ilang balay. Dako ka ilang balay, indot. Padumdum ka kuan ka sa silingan na nato ang nakuha nimo dili madako kayong tao niya makigduwa niya. Tulo ka lalaki og isa ka babae dako kayong tao. Ipaduwa kuno sila. Nakadungog ko sa ilang tingog niya, napaaso sila. Lumnasag ko ka, masaba man ko, ilamang ko yun. Ayon sa manggagamot, ang di umano tirahan ng sinasabing maligno, ang puno raw ng goma, ang rubber tree malapit sa truck kung saan nakita ang bata. Agta daw. Sa una, kanang kahuya, na nagpuyo din ha tigulang. Base sa istorya sa tigulang, pirmi na niya ginahalaran, daga birnis. Kaya naapod sila na matikdan din ha. Ang agta ay isa siya sa kategorya ng mga kapre. Malaking mukhang tao naman, pero twice yung kalakihan. Mahilig din siya na tumambay sa mga puno. Through the years, nauulit yung pagkukwento. At itong pagkukwento na ito ay napupunta sa kamalayan natin. Ni Aliyah. Anak ni Kulot ko di rin ganyan panawanan ang ano tayo sa kapin niya. Kapag may nangyari na hindi natin maipaliwanag, bumabaling tayo doon sa supernatural. Samantala, hinanap din ng aming team ang driver ng truck kung saan nakita si Elena. Wala yung milabutan na kay nangatulog naman miya nang hitabo agad. Buntag na kay ko kabaluan na nga nadi na wala nga bata. 2 years na gid we diri nagka-park diri kay first time po to na nahitabo nga bata na wala. Yung mga CCTV natin for now nandito pa sa mga major roads talaga natin. Wala nilang ma-trace yung bata na lumabas sa daan. Medyo madilim yung area diyan kasi hindi pa talaga marami yung mga poste doon. Wala naman tayong nakita na foul play doon sa pangyayari. Wala pong indikasyon na gustong dumukot sa bata o magtatago. Yung elf truck na nakita natin na doon po nakatago yung bata, doon nakatulog. Para matulungan ang mag-ina na maintindihan ang nangyari, ipinakonsulta namin sila sa isang psychiatrist. Most of the children during that age, hindi naman sila basta-basta nagsisinungaling. They just tend to say what they saw or what they experienced. Kahit iba-ibahin mo yung tanong, consistent yung answer niya. There are really no overt signs of psychiatric problems. Then more of psychotherapy because there might be signs of trauma na hindi lang siya visible at this point in time. Dili man lalim di ay nga may nana mawag tangag anak. Dili na ko ganahan nga makuan siya nako mawa pa. Totoo man o hinding may malignong kumuha sa bata sa Cebu, isa lang ang sigurado. Mga bata, makinig lagi kina nanay at tatay. Pagkagat ng dilim, huwag nang lumabas ng bahay para malayo kayo sa anumang uri ng panganib. Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.